Mahagad lang ko taan na kami. Mahagad lang ko taan na kami. Ano ba maghanap ng pakuan? Parang maglang kakapitik tabi. Arin. Dapat kasing gayon may. Gura na yan. Ano po ka na yung kilo? Nipag-ibig po 20. Ah, okay lang. Yan, magayon yan. Dua. Ay, dito ang 5 kilo. Ay, iyo, 2 kilo. Ay, 2 kilo. Ay, 2 pakuan. Araw ka, ayan. May kilang bang sa'yo gabi? Oo. Ha? Sa'yo nagkilanin do? May kang kilahan dyan? Ito nga isa araw. May pati ning namitan. Ay, mo lang kita sa umabi. May namitan doon eh. Maduman kami. Sa may may namitan pala doon naman. Ay, juma po nga sa pool. Ay, di pag juma pala. 15 na lang ang kina. Sa uma. Ano mo si pambayad ko? May pamasikiluan mo eh. Oh my God. Dua akong alalay. Naguno po kaming pakuan. Ay, sorry. Kuha kaming pakuan. Balik na hamid di. Kaya unin si Negs. Balad na. Naaki. Kaya ang diyo. Oh. Kakabulag kaya kaka. Kaya ang diyo. Bungga. Ay. Oh, maglawag ka mo igdiyo. Iyo. Pero nung kaano si Pati. Si Pati kaya ka. Dito ay sa baba mag-agi-ati ano. Kaya yan. Buwis buhay ang pagbablog. Hindi kita?
Ay, uto din naman. Mos na dumang diretso. Kapunta dyan kung sa ito. Ha? Hindi na. Parehas na, hindi. Dali. Mas na. Oo, masabat pa kita. Ayo. Sabi lang si Manirong. Tuloy kami sa Pasakil. Ayo po. Ay, malamag. Kuya Iroy. Kuya, alam ko kanina si Kuya Iroy. Wala ka, sulo-sulo ko si Kuya. Alis lang yan. Luway-luway ka ma. O, luway-luway. Hiling ka sa inagihan. May riling man pakwan niyo. Iroy! Yan ay gisililas mo! Mama! Wala kami pakwan. Hindi ka. Siguro. May, ano naman na to. Pagpapakuha na no. Grabe ay mga raga. Ay, namit na ako dyan. Titikim lang ng pakwan. Dumayo pa. Ay, Diyos ko, Lord. Sarang pulo. Titikim lang ng pakwan, no? Ayan, no? Ang dalawang bulilit, no? Saan tayo? Tingin kita maagi. Ayan na. Yung paliguan. Paliguan. Saan tayo dadaan? Dito. Saan kita maagi? Hindi na kita maagi. Saan kita maagi ka niyo? Puro ba gani kali? O ni, ang agihan, no? Over there. Sabi po. Uloy-loy ka mo dyan, ha? Ay, pukal yan. Ako pa ang nagsabing luway-luway. Linte ka sa. Ay, una ang mga pakwan. Sabi po. Pakwanan, oh. Ayan, oh. Oh. Hindi kita manamit pakwan. Uyong pa ko. Ay, una iyo. Mahagad kita ng pagkakas. Ang dami pakuan. Mahagad kita pakuan. Pakwan, ha? Sabihin ko mahagad itong pakuan. Pakuan yung Mato makanindo. Luway-luway ka mo. Mato makanindo. Sabi po. Saan pakwan? May banaw! Oo! Hoy. Sabi ka po. Ang bakal kami, sa 1/4 lang. Ibitas Nagdayo, tayo. nagdayo ka pang 1/4 ng pala. Mami po dyan. Dahil po si nanamitan mo. Yung babakalon ko taan mo. Mamis, Ay, mamis mami daw. siyang kabusbi. Mamis po ano yun. Sabi na may asukar. Bigla Asukar. tinulog ko may asukar. Teo. Ay, tigis ko. Ano kay? Ha? Tudo ka naman kay. Namitin na po. Ano yun yan? Ayun. Sa ko yan. Iyo, sigurado. May sangga ka. Ano yun? Salamat kay. Kala ko uto ka nagtanong doon sa ibabog kay. Kuya. Masiramon. Kuha na, te. Ito mo ako. Ang sarap. Ah, di na lang kita pa. Una tiya. Bili na po kayo ng pakwan. Yan, dito sila na dayon dili. Murang-mura lang guys. 20 ang kilo.
Hmm? Pero may palo ano yan. Sab to sab. Meron. Ah, ah, Free taste lang to ah. Pero mukbang na. Binumukbang yung buhay tapang oh. Free taste lang pero Di mukbang ba, na. Ginawa. 20 lang ang kilo. 20. Pag dito. Dito, 20. Pag 20. doon, 25. 25 na. Kasi Ayan, binuhat na. May self-stock bayad na. pa yung mga karabuhat. Ay, live ba to? Video lang. Live, mag-live selling tayo. Mahilin mo lang natin sa ano. Ayaw ka na doon, sikat ka na. Oo. Oo. Ito naman si Tuto. Mami, sumano. Grabe ang spray ng sangkapa. Masiram ni, malipot. Yung ano po, may Fresh design. May design. Nasaan to? Ay, yung may design, di pa nakaka-harvest. Pero masiram din yun. Ma-crispy. Sabi ni Boy Tapang, crispy. Crispy. Ano yan, boy? Pre-taste o mukbang? Mukbang. Ang alam ko pre-taste ng mukbang bala. Maloy. Naon lang po. Ikataya. Naon natin yung mahinig na pagkatakwan. Baakon mo. Ah, di niya kaya. Oo niya. Tayo po ang tanitam, ano, tubig. Mainit kaya ano yan. Kaya po niya, kaya ba dong? Hindi yung tubig sa tapa. Sa Albay, 35 na ang kilo kaya. Ibinakal mi nga ni 40. Dinarami po sa buhi. Malol. Ay, fresh pa. Kuya, Pre-taste gusto na. dalhin dahil itong may burit-burit. Dahil halig na lang po. Pakwan tigdigi. Pakwanan guys. Ayan mga pakwanan. Hindi lang halata. Ang daming pakwan. Ayan mga. Pakwan yan oh. Ay! Hinahapan na. Ay! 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 Nandagasan. Sige na. Ayos lang yan. Ay, nakatan mo. Sige ko na. Ayan. Duman sa ano? Duman. Dumon. Madyan na duman kita. May ban kita duman oh. Mus. Bye-bye. Padala mo na sa iya. Maduman kami. Padala mo na ka sa iya. Kanding pa. Ano yan? 7. Ayos yan. Rinabot yan. Grabe. Yan na. Tapos tabi ng karasada atin lang ng pakwan. Murang-mura lang, 20 pesos. Pag galing sa puno. Kuy-kuy naman dyan. Buray na po niya sa materapsiko na kita. Layo talaga.
Asan na? Tinik yan, tinik. Ano na po kita? Sige. Saan sila po? Nagakot si papa mo, boy. Boy. Nagakot. Ika lang.